Hi babies, so welcome back to my channel. So this is Nonnie Arada, your mother version. Welcome back to my channel. Woo! Kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe. And for today's video po, ang gagawin natin is never ever have I ever never have I ever challenge tayo. So ayan, I'm so a little bit excited po ako ngayon, and then kasi nag-post ako sa Facebook and then maraming nagko-comment. At ito yung mga nakuha ko nandito na sa papel. Oh my God. So, ayan. Please keep on watching kasi alam ko na mai-enjoy mo tong video na to. Let's get started. First, from John Anthony Carolasan, never have I ever cheated in the exam. I have. Grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, grade 11. Lahat ginawa ko yan. Kaya nga nakagraduate ko nang dahil sa ganyan. Isa ito sa mga nagpapagraduate ko, no? Yung mag-cheat sa exam. Like, you know, like ito yung test paper, ganyan lang. Kung walang teacher, like, pressure Second, from Jay Gumapon, never have I ever lied to my parents. Palagi akong naglalay sa parents ko. Every time para hindi ako mapapagalitan. Every time na may gala yung mga barkada ko, I always, palagi kong sinasabihin na, may project po kami, like ganyan. May project po kami, may performances kami, may ipapractice kami na dance, like, ano-ano pa, like, every week, I think, 10 plus ako na live. 10 plus. Yes, 10 plus. Akalain mo yan, no? Third, from Daisy San Luis. Never I ever compared BTS member. Before, I compared them. Hindi pa ako masyadong fan sa kanila. Hindi pa ako yung masyadong die-hard fan. Kino-compare ko sila. I'm not an OT7 stan before, kaya kinompare ko sila, and then ang ikino-compare ko naman ngayon is Jikook and Jikook, kung sino ba talaga yung true, kung sino, kasi palagi kasing may nagwa-war, fan war between Jikook and Jikook. So ayan, yan yung ikino-compare ko ngayon. Fourth, from Jessica and Luzada, never have ever backstab a friend. I have, yes. Kung mag-change yung tao kasi, nagbabackstab ako with my friends, with my barkada, bakit ganyan? Napiko na talaga ako, be. Nagbabackstab po ako kung nag-change yung tao, yung friend ko nag-change, ayan, but then the tone of her voice, the tone of his voice, kung ganyan, hindi siya ganyan, like, nag-change siya ba? Yan, mababagstab ako. Next, from Ayet Rendon, never have ever showed up because of being drunk. Never. Gusto ko malanasan yun, gusto kong, lang with friends, like, ayan, nagsuka ako, like, para sa akin it's fun, ha? Di ba? Never po talaga. Gusto ko nga yun maranasan. From Arnel Angana, never have I ever drunk
texted. Never po, never. Wait a minute, baby version. So if you like this video po, please take a time to subscribe po and like. And comment down below kung anong gusto makita nyo sa next vlog ko. From Arnel Angana again. Never have I ever sex with someone. Have. Next from Ashley Cuerpo. Never have I ever talked to stranger. I have. Palagi kong ginawa yan sa mga co-armies ko, mga kalaban ko, mga yung magwa-warfare kami doon sa Twitter, yung Nicki Minaj versus Bardi. May iba din yung mga hindi ko kilala na nga friends sa Facebook ko, and then nag-say hi sila sa akin. And then, ayan, naranasan ko rin sa personal, I talk to a stranger na hindi ko kilala, and then, gone wrong. Next, from Samantha. Never have I ever not cleaned my teeth for over 48 hours. Before yung bata pa ako, I have. Pero ngayon, never ko pong ginawa. Kasi, baka magsakit na yung ngipin ko. Kasi naranasan ko yun, ang sakit. Hindi ko talaga, parang hindi ako mapakaling ba. Nagpa-practice kami ng festival doon, at pagkarating ko sa bahay ko, may dala talaga akong asin para ilalagay sa ngipin ko. Kasi masakit talaga. Hindi ko na yun gustong maranasan. Next, from Eugene. Never have I ever used someone to get what I want. I have. Sometimes, yes. I use someone to get what I want. Kasi, para sa akin na, it is a technique po para sa akin. Kasi, kung talagang hindi mo yan makuha, kung talagang hindi mo yan makuha, at alam mo talaga sa sarili mo na hindi mo yan makuha, at alam mo na siya lang yung makakuha niyan, edi, syempre, gagamitin ko siya para makuha ko. At magpapasalamat naman talaga ako sa uli, kasi nakuha ko siya dahil sa'yo. At kung gusto mo talaga na ngayon makuha mo, at alam mo siya ang makakuha niyan, so I will use you para makuha ko yan. Yes, I need to be honest. From Nyavi Paalisbo. Never have I ever confessed to my crush. Never. Ngayon, hindi. Kasi, hindi ko kaya, Bek. Hindi ko kaya kasi baka usapan ako sa GC nila. Hoy, yan siya. Bakla na yan. Nag-confess sa akin, nagka-crush siya sa akin. So forth. So, never po ako. Before, yes. Pero ngayon po, never po. Never. So, that's it for today's video po. At if you enjoyed this video po, please subscribe. And comment down below po kung anong gusto nyo, or anong mga challenges, anong mga ang suggestion nyo po para sa akin for my next vlog. And po, ito lang po yung video natin ngayon, and I hope you like it. And shout out to Nyavi Paalisbo, Jay Gumapon, and JC Michaeler, basta Michaeler, yes. Shout out to them. Thank you. Bye, baby virgins. Bye. Woo!